Ito ang napakasimpleng tanong pero ang hindi mo alam na maraming bumabagsak dito dahil sa maling sagot. Kaya panoorin mo ang video na ito hanggang dulo kung gusto mong pumasa at makapasok sa call center o kahit anong trabaho ang ina-applyan mo. Sa mga aplikante, gusto ko lang malaman ninyo na ang recruitment manager o HR manager ay hindi interesado sa mga sagot na hindi pwedeng pakinabangan sa kumpanya kung sakaling iha-hire kanila. Kadalasan sa mga aplikante ay sumasagot nito na hindi pinag-isipan mo na ng mabuti. Kaya kung tinatanong ka nito, sumagot ka ng tungkol sa buhay mo na pwedeng pakinabangan sa kumpanya. Hindi ibig sabihin na ikwento ang buhay mo na kung ilan kayo magkakapatid at kung ano ang trabaho ng magulang mo at kung sino ang pasaway sa pamilya mo. Hindi ganon. Kasi kung iisipin, mapapakinabangan ba yan ang kumpanya lahat ng sinasabi mo? Ang tinutukoy nila dito ay tungkol sa buhay mo na pwedeng mapapawaw ang iyong interviewer dahil sa mga kakayahan mo at iyong galing kahit hindi naman totoo pero okay lang yan kasi ang purpose talaga nito ay magpabango sa iyong interviewer at sa recruitment manager para ikaw ay tanggapin pero kung sakaling tatanungin ka naman nila kung ilan kayo magkakapatid sagutin mo rin pero be more specific huwag pahabain kasi nga hindi yan related sa kumpanya or sa trabaho baka sinusubukan ka lang nila kung paano ka mag-explain kung sakaling ihahire ka nila. At baka tinitingnan nila kung may sense ang mga sinasabi mo. Kaya tandaan na huwag pasikot-sikot. Kung ano ang tanong, yun lang din ang sagot. Remember the word kiss. Keep it short and simple. Baka sakaling ikaw ay first timer o first graduate na wala pa talagang experience sa trabaho o baka may experience ka na pero hindi maganda at nakapag-desisyon ka na wag na lang ilagay sa resume. Okay lang yan. Bibigyan kita ng mga sample na sagot na pwede mong gamitin kasi lahat ng interviewer ay walang malay na dinadaya sila ng mga aplikante para lang matanggap sa trabaho. Kasi ang totoo, kahit wala kang alam, totally zero talaga, ay normal lang yan. Dahil dyan ako nagsimula dati. Wala talaga akong alam, totally zero talaga ako. At ito ang ginawa ko, kaya ako pumasa at natanggap sa call center. Wala talaga akong alam sa lahat. Walang alam sa English, at scripted lahat ng sagot ko dati at memorize ang mga English ko sa mahabang panahon habang ako ay nagtatrabaho pa sa ibang maliliit na kumpanya. Kasi pangarap ko talaga makapasok sa call center. Kasi alam ko malaki talaga ang sweldo. At halos mga kaibigan ko dati ay mga call center agent. At afford nila bumili ng kanilang mga luho. Kasi sapat ang kanilang kinikita. Kaya ako nagpursige at humanap ng paraan at diskarte kung paano ito malulusutan para ang makapasok sa call center kasi hindi ko alam dati na ang mabusisi lang pala ay ang interview. Sinasabi ko lang sa iyo ito para lumakas ang loob mo. Kasi hindi lahat ng mga tao na nagtatrabaho sa call center ay marunong na magsalita ng English nung natanggap sila. At para sa mayroong mga experience sa call center, pero bumagsak pa rin pagdating sa interview. Katulad rin sa akin dati kahit may one year experience na ako at nag-apply sa iba ay hindi pa rin ako pumasa. Kaya ginamitan ko pa rin ang diskarte dahil hindi lahat ng bagay ay nadadaan sa galing. Yung iba ay dinadaan lang sa diskarte o tricks kung tawagin sa English. Kasi hindi ako magaling eh. Kaya ito ang ginawa ko para siguradong pumasa. Pero bago katawagin sa interviewer mo, dapat huminga ka ng malalim. Pero dahan-dahan lang para hindi mahalata na kinakabahan ka at para mawala rin ang kaba mo at umupo ka lang ng maayos. At kapag tinatawag ka na at kapag sumagot ka sa tanong na ito, dapat hindi nila mahalata na nag-memorize ka lang, pasimple ka lang, yung parang normal lang, dapat may paggalaw-galaw pa ang kamay mo, tumingin kunyari sa gilid na kunyari nag-iisip pero dapat saglit lang at palagi kang nakatitig sa kanyang mata kapag sumagot ka na para kunyari galing sa puso ang English mo, basta ikaw na ang bahalang dumiskarte kung paano mo dalhin ang sarili mo para hindi mahalatang scripted ang sagot mo at nasa otak mo na ang lahat ng yan at dapat sa intro mo ay nakangiti ka at huwag kang magsalita ng pangit sa nakaraan mo. Puro positive lang at magaganda. At sana na excited ka at huwag kang panghinaan ng loob kung sakaling bumagsak ka sa interview. Ang gagawin mo lang ay pakinggan ang iyong mali at yun ang i-improve mo. Huwag mataas ang pride at matutong magpakumbaba at huwag idaan sa mainit na ulo. Okay? So ito na ang example number one. Para ito sa mga aplikante na wala pang experience sa trabaho. Pwede mo itong sulat at gamitin. I am a graduate student in STI College of Tagbilaran City where I am very active in the school student council associations as a representative for my class. I've helped organize various school events. This has really helped me become comfortable in solving the problem, which is the reason I think I would be a great fit as a customer service representative. and also i have an idea about customer service representative because my friend told me that your role is to provide information about the company products and services and might also take an orders and properly respond to the customer complaints and process returns if necessary many customer service representatives working in a customer contact centers that they might experience some challenges But I know myself, if you're gonna learn from it, or by knowing the products better, it will make your life easier in dealing with uh, customers. Tips guys ha. Kahit hindi totoo guys, basta mag-compose ka lang para sa tamang sagot sa sarili mo. Kung ayaw mo gamitin ng example na yan, basta ang importante ay naiintindihan ka at mabagal ang pagkabigkas mo at hindi halatang scripted. Ikaw na bahala mag-adjust sa sarili mo. Basta tandaan mo guys na ang kausap mo ay Pinoy lang. Hindi rin perfect ang English nila. Kaya ayusin ang pagabigkas sa sagot mo or English mo. At relax ka lang sa abot ng iyong makakaya. Kasi hindi ka naman kakagati ng interviewer mo eh. Kaya hindi ka dapat kakabahan. Kung hindi matanggap ay okay lang. Kung matanggap ay swerte. At ito ang example number 2. Para sa mga mayroong experience, I mean sa mga taong mayroon ng trabaho. Kahit anong trabaho mo ay okay lang. Construction worker ka man, domestic helper, kahit ano. Basta hindi mo naman siya ikinakahiya. Pwede mo rin isulat ito kung gusto mo. I've been in the customer service industry for the past 6 months or at least 1 year. My most recent experience has been handling incoming calls in the high technical industry because most of the account there would be a telco account. One reason I particularly enjoy this job because of the challenges that I would be able to manage because of my very supportive TL and SMEs and also if there will be an opportunity to learn new things they don't hesitate to call us or have a team huddle for us to be aware if we will be interested for the advanced training if you want to move up to the second level and this reminds me how to connect with people. In my last job, I performed some significant customer relationships, resulting in a forty percent increase in my scorecard and getting a lot of customer service satisfactions. And I am so proud of it because I get a lot of incentives every month on top of my salary. The reason why I resigned from the company because the account get pulled out. And my manager told me to reassign in a different site or to be floating within six months. So I decided to resign and find a better opportunity instead of waiting for six months or reassign into a different site that is too far away from my home and probably will take three to four hours traveling during rush hour. And that is why I'm here because I am looking for a better opportunity. And I hope I can find it here. At para sa mga hindi call center ang experience, pwede mong gamitin ito kung gusto mo. Well, I've been working for the past two years as a service crew, domestic helper, or construction worker here in Cubao. During the time, I've been trained properly with my job and do my best to make my boss proud of me. Most of the time, they always commend me for my daily great job experience because i don't want my boss reporting into work and calling out my name because of a poor performance so i am always aware about my daily routine if i came into work just to make them smile if you always finish your job on time i really describe myself as a productive kind of a person with a lot of integrity and a willingness to go to the extra mile to satisfy my boss every day. Perhaps the best way to let you know what I'm about is to share with you a quick experience I had. That is why I am telling you my short story in my previous job. Now I'm looking to take my career to the next level and move out as a contractual worker and to be a full time employee for a company where I can be part of a team but also allow me to focus my energy on my very best also working directly with customers over the phone that might be a easier job for me since i came from a challenging job that has a lower pay actually i'd like to build a long term career here that lets me focus on professional growth and might be the stable job i've been looking for and that is why i'm here because I am looking for a better opportunity and I hope I can find it here. Dapat ganyan din ang pagkabigkas mo kung ano ang naririnig mo, kung paano ko siya sinasabi para hindi halata na memorize at nasa utak mo na ang sagot na yun. Para iisipin nila na napaka-confident mo magsalita at baka biglang magtanong yan na how soon can you start? Ayay, talon-talon ka na sa sayan yan. Kapag matanggap ka at feeling mo na budol mo sila dahil napabilib sila sa sagot mo, huwag mo naman kalimutan bumalik dito at mag-comment para maingan nyo ang iba na manood sa video na ito. At para na rin marami tayong matulungan.